Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kaalis, tatawag ako ng security. mo ako sa sarili ko, ospital. This is Dad's Hospital. Narito na nga ang ating pakaabangan bukas. Abot kamay na pangarap. Ganang gagalay nga sa galit itong si Moira nang sagutin nga siya dito ni Zoe. Na wag daw hintayin, nakaladgalin itong si Moira ng security guard. At dito naman na sumagot itong si Moira kay Zoe na ipakaladga daw niya daw itong si Moira sa sarili niyang hospital. At dito naman na sinagot ni Zoe itong sinasabi ni Moira na hindi daw siya ang tunay na may-ari nito dahil si Dr. RJ ang may-ari ng hospital na pangsamantala lamang na inangkin dito ni Moira dahil sa PSA na power of attorney da, kaya naman nagiging a uh, head management itong si Moira at dahil dito sinabi ni Moira dito kay Zoe na dahil daw sa bastardang anak ni RJ ay nasisira daw ang samahan nilang dalawa ni Zoe at dito naman na sinabi ni Zoe kay Moira na sana araw ay tigil tigilan ng araw itong si Annalyn dahil wala naman maidulot ito kay Moira Napanay nga ang kanyang galit dito kay Annalyn. Na ngayon nga ay nakipagkita nga itong si Zoe kay Annalyn at siya nga mismo ang humihingi ng pasensya dahil sa ginawa ni Moira dito nga kay Annalyn na muntik-muntikan pa nga siyang madisgrasya at hindi man lang marunong magpasalamat itong si Moira dahil sa ginawang pagtulong dito ni Annalyn sa kanya. Sa kabilang banda, Silos na silos naman itong si Doc Carlos Benitez Nang mabutan niya itong si RJ at daw si Lynette. Sa loob ng opisina dito ni Lynette At nagkakapipa itong dalawa At dito naman na tinuturuan nga dito ni RJ itong si Lynette Kung paano nga mag life support at magligtas ng pasyente Kung kinakailangan At dito rin na Sinabi ni Lynette kay Carlos upang hindi na nga daw sila mag-away pa ay tigilan na nga lang ni Lynette ang pakikipagkahibigan nga raw dito ni Lynette dito nga kay RJ. At dito naman na sinabi ni Carlos na humihingi daw siya ng pasensya at dapat ilalagay daw niya sa tama ang kanyang pagsiselos dito nga kina RJ at Lynette. At tuwang tuwa naman ngayon itong si Giselle nang makita niya na napadalaw nga itong si RJ dito sa F. Sa Eastridge Hospital at magkasama pa itong si Lynette at itong si RJ at may panunokso pa nga ang sinasabi itong si Giselle dito sa kanyang kapatid na si Ubeng. Samantala tila nagkakaayos na rin itong si Doc Lendon at itong si Analin dahil hindi na nga raw niya kailangan ng girlfriend dahil kontento uh, na nga raw itong si Doc Lendon na nandyan sa tabi itong si Analin at nagtataka naman itong si Annalyn na kung bakit ganon ang sinabi nga ni Doc Lendon Javier sa kanya. Natatamaan at nahuhulog na nga ba ang loob ni Doc Lendon dito nga kay Annalyn Santos. Yan naman ang ating pakatutukan at anong nga bang revelasyon dito nga kay Aling Melba na humihingi naman ngayon ng tulong dito kay Chang Susan na hanapin daw di umano ang kanyang anak na nawawala na kinuha nga sa kanya. Kaya yan naman ay hindi natin malalaman kung hindi natin aabangan ang mga kasunod na mga episode lalo na patindi ng patindi ang mga magiging uh, kahinatan dito sa abot kamay na pangarap. Yan lang po at marami.